So guys, ngayon naman ang aking isi-share sa inyo ay kung paano ko tinanim itong aking mga ginger or mga luya sa plastic, sa used plastic lang, na kahit na wala tayong garden o wala tayong malaking garden, ay pwede pa rin tayong magtanim nitong mga luya sa used plastic. So guys, ganito lang yon. So itong plastic ay binutasan ko sa ilalim para mag-drain yung tubig. Tapos ayan, ibuka lang natin siya ulit. Ayan. Tapos kunin natin yung luya. Ayan, yung ginger. So ilagay lang natin siya dyan. Ayan. Ganyan lang. So ibaon lang natin siya ng konti. So ayan. So basically madali lang naman talagang magtanim ng luya, ng ginger. Ayan. Ganun lang kasimple. Ayan. Tapos yung isa naman, lagay natin sa kabila. Ganun pa din yan guys. Madali lang itanim at saka madali lang alagaan itong ginger. Ayan. Ayan guys, after 1 week, ayan na siya oh. Ganyan na siya kalaki. Pero yung isa nito, ito, mas malaki siya. Ayan, mas mataba at mas malaki siya compared dun sa isa pa. Ayan, pero at least tumubo pa din sila. Ayan, kasi hindi naman masyadong maganda yung itinanim ko. Yung mga ano lang yan, tira-tira ko dun sa ginamit sa kusina. Ayan. So ito na yun guys, yung itinanim ko dati. So mga 6 to 8 months din siya, saka ko siya hinarvest. Ayan. So madami yung naging bunga niya sa isang sipak lang ng ginger na itinanim ko. Ito yung naging bunga niya. Ayan. Ayan o. Tingnan nyo yung roots niya sa ilalim. Ayan. At saka maganda din itanim ang luya guys, yung ginger, kasi hindi mo siya kailangang palaging diligan. So ilagay mo lang siya sa nauulanan, pwede mo nang hindi siya diligan. Ayan, so may organic luya pa tayo na walang chemicals kahit na ano. Thank you so much guys for watching. So I hope supportahan nyo rin ang channel ko. Don't forget to subscribe and click the notification bell for more updated videos. Thank you so much. God bless. Bye.